2015 pa po. Lahat po 'yan walang actual review ah. Puro temporary as final rate for Meralco from 2015 to 2022. That was a stunning decision considering that up to then and now hanggang ngayon ERC has not required Meralco to present a single shred of evidence to show that Meralco's rate is prudent, uh, matino, ano? Reasonable, reasonable, kailangan, necessary, redounding uh, uh, to consumer benefit. Wala pong pinapakita ang Meralco na iyan pong mga pagtaas pong nila ay ganyan pong makakamit ng publiko. In the meantime, another oligarch, mga panangilin uh, na nakakabanggit natin, taas na naman ang kuryente. Of course, every recession natin po. Iyan po ang inuulat natin. Ito naman, August 16 na ulat ng Billionary.com, which is a website that admires all the billionaires. Pero nakukuha natin ng mga balita tungkol sa mga billionaires dito. Miracle rate hike approved, October bills to increase by 33 centavos per kilowatt. Pero ito naman po ang ating uh, feedback galing sa ating kasamang si Butsunia, kababalik po lang sa Estados Unidos. Of course, retirado na rin po si noong butsunya kaya po diyan po siya nakatutok sa issue ng kuryente. We will be interviewing very soon. Uh, but uh, this is his post. Uh, the decision of a three-vote majority of the five-member ERC needs to be reversed kasi inaproobahan po nila itong pagtaas ng presyo. ERC under then Chairman Chairperson Agnes de Vanadera approved in June 2022 an interim ad, uh, average rate granted in 2015 pa po. Lahat po yan, walang actual review ah puro temporary as final rate for Meralco from 2015 to 2022. That was a stunning decision considering that up to then and now hanggang ngayon ERC has not required Meralco to present a single shred of evidence to show that Meralco's rate is prudent, uh, matino, ano, reasonable, reasonable. Kailangan, necessary, redounding uh, uh, to consumer benefit. Wala pong pinapakita ang Meralco na iyan pong mga pagtaas pong nila ay ganyan pong makakamit ng publiko. ano And least cost na pinakamura as required by the EPIRA, PBR, performance-based rate, the rules, the Supreme Court, and the ERC decision. So lahat po yan. Uh, mga marami ng desisyon na least cost, yung pinakamura na po pwede. Na may tubo pa ang Meralco. Wala pong pinapakita na pagpapatunay ang Meralco, pero ayan, aprobado ng aprobado ng aprobado all these rate hikes po. The interim rate hike was approved based on a 2010 data. Uh, 2010 pa po. Hindi pa po ganyang katindi po ang kahirapan ng bansa po natin. Worst ERC suppresses and frustrated our mga grupo natin po no kasama si Butch no as a leading uh, element diyan to draw data and information on medical charges tayo, uh, sa mga petition po naghihingi po tayo ng mga impormasyon na uh, hindi nagbibigay ng meral ruling ex cathedra na parang authority lang sila parang Vatican no? basta ito ang utos ng Vatican ng ex ng cathedra ng ERC That it was not a rates reset process, but a true-up, meaning tinatapatan lang ng, ng ng Meralco yung kanilang mga gastos and so on. Uh, hindi proseso ng pag-reset, re-evaluate re re and so on. Not rate setting sa process, rate setting sa outcome. That's just one of the many things we learned thanks to the very revealing dissenting opinion from Commissioner Catherine Maceda. Who was the absent no vote on June 16, 2022? I hope the Commission on Appointment dives deep into this issue. I hope this uh, joke Congress uh, jolts Congress awake and revisit EPIRA and the law on the ERC commissioners. How do we hold them accountable? Of course, uh, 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 Bansang Bochunya is trying to end on a positive note by saying he hopes that Congress will do something. we know Congress will not do something. Ano, they'll, they're all on the payroll of the oligarchs. The oligarchs, like Manny Pangalian who again uh, expands the privatization. Itong next slide po natin. Pangilinan's uh, Metro Pacific uh, Transit, ano bang tijan, uh, corporation, but anyway, acquires government's 2.6% stake in NLEX. Kali-elite na lang pinaibitize naman po yung share na yun. Ito, Meral ko, Bill ko, mga kabansa, 3,600 lang average ko last year. Pero ngayon, nag-average na po ng 6,500. So it's about an 80 to 90 percent increase. And uh, I know you can uh, commiserate, no? <laughs> Wala po talaga tayong magagawa. tama yung uh, narinig ko kanina. Ang adjustment is not towards what is causing the problems of Meralco but uh, meron silang uh, profitability target, uh, results oriented <laughs> ang adjustments, mga kabansa. And that is why walang matinong nga uh, uh, reset, review, and true up na nangyayari, which is required every four years. Ako ho ay pagod na pagod na dito sa issue na ito because this has been going on since 2001, mga kabansa. If I am not mistaken, 2001.